Dito kaming dalawa. Hindi, Hello, hello, hello! Good morning sa inyo lahat mga momshies! At ngayon nga po ay nandito ako sa Claveria View Deck ng Cagayan de Oro City kung saan dito sa likuran ko ang kanilang garden na napakaganda. Yes, gusto nyo ba na mas maganda? Yan dyan ang view deck kaya matatanaw ninyo yung lahat ng kabundukan at kapatagan dito sa Cagayan de Oro. Yes! Thank you. Kasama natin ang mga social climber squad. Beauty Claveria. Miss Ganda, Samis oh. Print. Alam mo kung ano mas maganda? Mais Festival. The Mais Festival ng Miss Samis. So once again, don't forget to comment down below. #explore Miss Or. Napakalaking mais. Magsasawa ka talaga. Alam niyo po ba kung ano mas maganda dito sa lugar na to? Matatanaw mo ang ganda ng Cagayan de Oro. Ayan. O, di ba ang bongga? Napakaganda. At syempre may mga talim din sila dito sa baba ng mga bulaklak. Ayan, oh, wow, ang ganda. Ang bongga dito. Para sa ating mga turista, meron na rin silang mas pinalawak o pinalaking mga parking space para sa mga may sasakyan. And yung ganda ng kanilang garden ay makikita mo talaga dito sa lugar na to. Tingnan mo yung cellphone ko man. Dito sa lugar na to, napakayaman din nila sa mga halaman. Ay mga tanim halaman. Kasama ng ating mga boys. Okay, now mga momshies, makikipagchismisan tayo naman mula sa mga staff dito sa view deck ng Claveria. Ayan, kasama natin sila. Hi! Ano mo na po mga pangalan? Ito si Marichel, Si Marichel, and then Shella, Shala, Marilu, Marilu, naku! Puro kayo Mari, ah. Marites. Si Marites nag-iikot-ikot po pala. Oo, si Brenda. So, pwede ko ba makausap si Marichel na mukhang nakakontour din yung kilay niya? Wow! Ayan. Si Ate Marichel is from here at Claveria View Deck. So, kayo rin po ay from tourism, kung hindi po ako nagkakamali. Or part din po kayo Local Tourism Office. sa tourism. Okay. NGO. Okay. Gano'n na po katagal itong, okay na po na simula itong beauty o na ginawa? 2018. 2018. And paano po siya naisipan na ito yung gawin dito sa ganitong lupa? Kung ano idea sa Idea ni Mayor Meralco. Mayor. Siya mismo ang nagpagawa nito. Okay po. Para sa mga tourist din. Na para meron siyang spot. Kasi nga naman ang ganda nung background ng mountain dito sa likod. So makikita natin yan later sa ating mga videos. And may entrance po ba rin dito? Yes ma'am, 20 pesos. 20 pesos per head. Ah. Per head. Sorry, Pero kabungan. ang 5 up ba, 5 ba, 5 years old, tama ba? libre siya. Libre na pala. So, kung mga sanggol yung pupunta rito, puro sanggol, libre. So, lahat ng mga sa lahat ng mga sanggol, sa mga anakshis out there, shout out, sugod na kayo rito, libre lang pala pa siya. Hayaan nyo na, iwan nyo yung mga magulang nyo sa bahay. Ayan, so, ayan na, sa lahat ng mga gusto mamasyal, 20 pesos sa mga entrance, sulit kasi naman, lalo na sa mga mahihilig sa mga sa mga nature tripping, yung mga ganitong scenery. Ayan, thank you so much mga Marites. Huwag mo mga Marites. So mag-iikot-ikot tayo at magagala. Napakaraming magagandang bulaklak dito na namumukadkad. So, sipatin na natin sila lahat.
Lord God, maraming salamat sa ano po pinatulo para sa amin lahat upang mapuntahan namin ang mga sikat na tourist spot dito sa lugar na ito. Pati ito po kami pinili sa lugar na ito. Nagpapasalamat din po namin Panginoon na kaya po pinagkakan ito sa amin. Pati ang mga tao, hindi pong ginagamit upang may pakakita na sa mga Panginoon, sa nagpapasalamat din po namin. Followers ng Christ at lahat ng aming mga pagkabaw sa amin. Magkatsiyon po na. Amen. Happy birthday! Yay! Diyan, sa kataas mo. And for that, bye for now, Claveria View Deck. This time, dako na tayo sa ating next destination. Dako na tayo sa ating next destination. Okay, so nandito na tayo ngayon sa ating next destination. Sa ating Explore Miss Or, ang ating Misamis Oriental Botanical Garden and the Tourism Complex. Come here, So, Beshi. Bilisan mo, ayan. Beshi. Hoy, may entrance! Okay, mula dito sa Bukana o pagpasok pa lamang ng ating next destination ng ating Botanical Garden at Tourism Complex is makikita po rin at bubungat pa rin sa atin ang mga naglalakihang pine trees. Ayan, at syempre pa yung kanilang mga gardens, yung kanilang mga magagandang flower. Ano rito, malamig yung klima, so tapos timing para medyo maulap, kaya masarap mag-ikot-ikot at tingnan itong lugar na to. At ang sabi nga, balita nga, ang chismis nga sa akin, na ang lugar na ito pala ay dito yung bumagsak yung or nag-plane crash yung isa sa mga eroplano noong 90s. Kaya makikita natin mamaya may mga listahan ng mga pangalan ng mga taong nasawi mula doon sa crash na yon. Pero yun nga, imbis na katakutan or what do you call this, alalahanin siya na malungkot, mag-iiwan din tayo ng isang magandang view. And for that, syempre mag-aalay din tayo mamaya ng prayer para sa kanila lahat sa pagdalo natin dito sa lugar na to. So halika, ikutin na natin siya. So yan ang ating lugar. Pinakaharap. Ay, yan yung pinakalikod ng ating botanical garden. At ito na nga, nako, matapos natin libutin itong lugar ng ating botanical garden and tourism complex, na yung iba hindi pa naayos kasi feeling ko i-renovate pa nila ng mugat pagagandahin. Gusto ko muna mag-thank you again to Brenda kasi hiningal ako. Kasi na-experience ko yung ganito. I mean, makita mo yung scenery ng ating kalikasan. And with that, syempre nagbigay din tayo ng panalangin para sa ating mga kababayan mula dito sa naganap na crash incident ng mga passengers and crews. So for that, tignan naman natin ang susunod nating papasyalan. Let's go! And nandito na tayo sa another location sa ating next destination ng ating paggagala. So, using hashtag Explore Miss Or pa rin po tayo. Nandito tayo sa The Grove. Ayan. So, tingnan natin ang view ulit ng ating, ng ganda ng Misamis Oriental. So, andito na tayo. Tchadan! Napakaganda rin, no? Oh. Napakayaman talaga ng Pilipinas. So makikita natin, under construction pa din po itong lugar na to. And so as dito sa baba, para mas mapaganda. So ito lang nakakatuwa kasi po, unti-unti nang bumabalik ang turismo. Ayan ang ating
bansa. So sana tuloy-tuloy ito para na sa ganun makabawi din muli ang ating mga munisipalidad, especially yung mga ganitong yamang ganda ng kanilang mga lugar. Yan, mula dito sa The Grove sa taas, makikita nyo rin po dito sa gilid naman niya, sa lower part niya, merong mga kainan na pwede nating mapagkainan. Syempre, it's lunch time na. So, kain na tayo. Kasama ng ating mga kapabuaya. Let's go! Yan o. Ayan, at mula sa aming maulan na paggagala dito sa Miss Or, uwian na tayo guys. Ayan. Sino ka dyan? Ako si Shushu. Maraming salamat sa panonood guys. Bye! It's DJ.